Pagpasok pa lamang ng Burr months ay kumukuti at maliwanag na ang kahabaan ng Jose Abad Santos dito sa Pampanga dahil sa mga maririkit na parol. Mula pa noong 1900 sa ginagamit na ang mga parol bilang dekorasyon at simbolo ng kapaskuhan at pananampalataya sa Diyos. Sa kalaunan ay nagdaos ng patimpalak upang hirangin ang mga pinakamahusay sa larangan ng paggawa ng parol na tinatawag na Ligligan Parol. Kaya naman ngayong December 17, tunghayan nating muli ang mga gahiganting parol ng 10 barangay na lalahok sa Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson Star Mills, Pampanga at mamangha sa angking galing ng mga Fernandinos. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood dito sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115.